Flying high like the birds and the bees, and we'll fill the sky with the songs and the trees, cause we're buzzing, buzzing, and we're humming, humming. I feel like a whole brand new bitch. Bustin'. Bitch, I'm bustin'. I feel like a whole brand new bitch. Hi guys, so for today's video, I will be doing my IGTV intro tutorial. This is how I edit or how I did that video yung nag-play kanina. So yeah, let's get it started. So first, let's download the AC Market from Google. Wala siya sa Google Play Store, if I'm not mistaken. So yeah, ginugol ko lang siya and nag-download ako ng APK. And then after that, pupunta naman tayo ngayon sa Google Play Store and magda-download tayo ng cloning app, which is the Multi. Yan yung ginagamit ko. So yan, meron na ako niyan. After mo mag-download ng Multi, punta ka naman sa AC Market and dito mo ngayon nahanapin yung Kinemaster Pro. Kapag nakita mo na yung Kinemaster Pro, makikita mo dun yung iba't ibang version niya. So yeah, makikita mo siya dun. And pumili ka kung anong gustong version ang gusto mong i-download. So yung akin kasi is yung latest version. So yeah. And what you want to do next is add mo yung Kinemaster na dinownload mo sa Multi. And dun mo bubuksan yung Kinemaster. Kasi usually kapag hindi mo siya dun binuksan, nagkakaroon siya ng engineer which is nag-error siya, something like that. So yun, yung purpose ng Multi. So next naman pupunta tayo sa pins, which is yung mga pinagda-download kong photos from Pinterest, and dun galing yung background ko. So yeah, picture lang talaga siya guys. So here, na-adjust ko lang yung time, pinapahaba ko yung time ng photos. So here naman, nag-add lang ako ng audio. So yeah, inuuna ko lagi yung audio para yun yung susundan kong beat or music para sa aking IG intros. So yan. So yung audio naman na yan, galing siya sa TikTok. So kinonvert ko lang siya from TikTok to my audio. Marami namang converters sa Google. So maghanap na lang kayo guys. Talented and gifted, I guess the table shifted. I feel like a whole brand new bitch. After adding the audio, I'm just gonna add my photo here. Talented and gifted, I guess the table shifted. And then, kinat ko lang yung audio para dun siya magsisimula sa gusto kong part. Ngayon naman, i-adjust ko yung photo ko para may specific duration lang siya sa audio ko na dun lang siya lalabas. Ngayon naman, mag-a-add pa ako ng iba't ibang picture. I feel like a whole brand new bitch. Adjust ko lang ulit siya para dun siya lalabas sa kung saan ko siya. I feel like a whole brand new bitch. Ngayon naman mag-a-add lang ulit ako ng picture, and kung napapansin nyo, puro picture lang talaga laman ng IGTV intro ko and wala masyadong special doon and super dali lang talaga. So, yung next ko naman na ginagawa dito is ina-adjust ko na lang yung mga pictures para sumakto talaga siya sa audio and dun siya lalabas sa specific time ng audio. After mong i-adjust yung mga picture mo, dito na tayo pupunta sa pagpapalit-palit ng itsura ng specific na photo, which is this one. Papakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So, akala nyo di ba mahirap lang siya, pero hindi. Actually, gamitan ko lang siya ng filter and yeah. Pili ka lang ng filter na gusto mo. Usually, yung mga ganitong part, gusto ko yung filter is mapapansin na nag-iiba-iba talaga siya. Kaya, ayan. Mas mahalaga din dito yung timing. Kaya, papakinggan mo yung audio mo and i-a-adjust mo talaga siyang i-a-adjust. Yun lang talaga yung nagkukonsume ng time dito, which is yung pag-a-adjust. So, yun. Filter and then a-adjust ko mamaya yung time para sobrang bilis lang talaga ng pop niya mamaya sa IGTV intro natin.
Ito na po, na-adjust ko lang po dito yung ating photos para sumakto siya dun sa audio natin. So, kung napapansin nyo guys, zoom in, zoom out ko yung pinaka background natin. Kasi gusto ko mas specific siya. Kasi kapag zoom in mo siya, mas humaba yung time. Basta ganun. Mapapansin nyo naman yung pag ginagamit nyo na siya. So yun, para mas specific siya. And then dito naman, ikakat na natin yung background. Pagkatapos mo siya i-cut-cut, maghahanap naman tayo ngayon ng filter ulit. Ayan, yan yung gusto kong filter. Para mas makita talaga nag-iiba-iba yung background. Ito, pupunta lang tayo sa may layer and then add media. Mag-add tayo ngayon ng green screen. So, kumuha lang ako nun sa YouTube and dinownload ko. Ayan, ika-cut-cut lang natin siya. And di na ako masyadong pumili ng kagayang-kagaya nung sa IGTV ko. Kung ano na lang yung unang lumabas dyan. Yan yung ginamit ko. So, pagka-add ko, in-adjust ko, and ika-cut-cut ko na kung saan ko lang siya gustong lumabas. And wag mong kakalimutan na i-mute siya. Punta tayo sa Chrome key, adjust para lumabas yung tunay na color. Ayan. So, yan po yung green screen, mga CZ. Sobrang laking tulong na ito sa akin, sa totoo lang. But like a whole brand new bitch. Tapos, punta lang ulit sa layer and then add text. Tapos, adjust. Pipili tayo ng font, and as you can see, madami akong font dahil Kinemaster Pro ito. Tinuruan ko na kayo kung paano siya makuha. So yeah. Sa part na to, malalaman nyo na kung paano yung mga effects. So yan, kung makikita nyo, nag-fade in ata yung ginamit ko dyan. Yan, nag-fade animation na yan, slide right pala. Tapos, yan naman yung glitch niya. Papakita ko sa inyo kung paano siya nagagawa. Sobrang dali lang. Punta ka lang dyan sa layer and then effects. Hanapin mo yung ayan, yung mga chromatic glitch, scan wave. Ikaw bahala kung anong gusto mong gamitin. Tapos, adjust mo lang siya dun sa between, sa gitna ng photos, ng dalawang photos, yun. Para magmukha siyang transition. O, diba? Galing. Sa part na to, mag-add ulit tayo ng effects. Gusto ko dito lang siya sa photo na to lalabas. Ayan. So, yan. Pindutin natin yan. Yan. Favorite ko yung effects na yun. O, diba? Ang galing. Para siyang nagbaback and forth na. Ewan ko, basta ang ganda niya. Ito naman, pwede nyo i-adjust yung movement mismo ng pinaka-effects. Something like that. Yan. So, yun. Ikaw, kung anong prefer mo, kung gusto mo mas magalaw or yung tama lang.
kulay black yung pinakadulo. So, may effect siyang ganon. Ayan, lalagyan lang din natin siya ulit ng mga effects. Pili ka lang kung anong gusto mo. Ayan. So, ayun na guys, malapit na tayo. Brand new bitch. Pakita ko na din sa inyo maya-maya yung result. I feel like a whole brand new bitch. Bustin'. Bitch, I'm bustin'. I feel like a whole brand new bitch. So, para naman hindi mukhang plain yung ating mga picture, maglalagay tayo ng frame sa kanya. Yan lang talaga yung ginamit ko, guys. I swear, hindi ako gumamit ng editor sa picture dahil di ako marunong mag-edit and wala na akong time that time. Kaya, eto, naghanap lang ako ng mga photo card dyan. And then, kinlik ko yung blend para ma-blend siya sa ating background and mawala yung kulay itim. So, yun. So, ayan, malapit na po matapos ang ating tutorial. Sana may natutunan kayo sa tutorial na to. And please, kung gagawa kayo ng sarili nyo, don't forget to tag me sa Instagram at Karla Abalo para makita ko din yung gawa nyo. And also, ilalagay ko rin siya sa aking IG story para din, makita din ng iba yung edits nyo. Always remember lang na ang pinakamahalaga sa pag-i-edit ng IGTV intro or kahit anong intro naman is yung audio na pipiliin mo. And sunod naman dun is yung timing kung paano mo ilalagay yung picture or kung ano man yung gusto mong ilagay. Mahalaga talaga yung timing kasi dun mas nagiging aesthetic talaga yung video na gagawin mo. So yun lang guys, thank you for watching this video. Don't forget to give this a thumbs up and comment down below your suggestion. See you on my next video. Bella, ciao! I feel like a whole brand new